himig ko'y para lang sa'yo. At kahit kailanman di magbabago, ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Di ko nais na mawalay ka, at kahit sandali sa aking piling. Kahit nabuksan pa ang dibdib ko, whoa, ang matatagpuan ay larawan mo. Whoa, ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Please it up with the saxophone. Laging hanap-hanap sa gabi't araw, at ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Laging hanap-hanap sa gabi't araw, at ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Nais na mawalay ka, at kahit sandali sa aking piling. Kahit nabuksan pa ang dibdib ko, whoa, ang matatagpuan ay larawan mo. Laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Please it up with the saxophone. So yun mga kasolid, kumusta po kayong lahat? At ito na po ang ating nilutong
Max's Style Fried Chicken. Tikman natin kung magkatugma nga yung lasa. Kain po tayo mga kasolid. Ito yung yung legs oh. Lampot to, sumasama lahat pati buto. Siyempre, tatry muna natin ng walang sauce. Sabi ah. Oh. Parang may kulang sa lasang cup. Pero malasa naman siya. Pero hindi siya kasing lasa ng Max's Restaurant. Siyempre, iba yung ingredients nito. At may shoutout nga pala mamaya mga kasolid. Kaya dyan lang kayo. Tignan naman natin yung breast part yun, no? Siyempre, meron tayong Mang Tomas dito. Yun, no? Kain po tayo. Nabilambot na kanya. Pizza. Meron din tayong kamote fries, yun, no? Sarap. Wala nga pala si Boy Sipat, natutulog siya mga kasolid. Tulog siya. May shoutout po tayo mamaya, kaya dyan lang po kayo. Yung breast part ng lambot oh. Yun oh. Hindi siya dry, juicy siya. Sausaw natin sa Mang Tomas yun oh. Kain pa. Ano ba? At shoutout nga para sa mga naglalaway dyan mga kasolid. Mabi ka lasa. At syempre hindi natin ubusin to. Titira natin si Mrs. Kitchen, si Baby Girl, at si Boy Sipat. Tirahan mo kami. Ayun po. Aba. Sana po ganyan yung recipe nito mga kasolid. Sobrang malasa siya. Lasang-lasa yung nilagay natin lemongrass, yung daon ng sibuyas, bawang. Lahat ng nilagay natin naghalo-halo na dito. You know. Siguro last na lang ako. You know. Ubus na yung kanin mo eh. Ubus na yung kanin ko. Simot ang kanin, no? Sinisimot niya. Sabi. Ay. Dahil tapos na akong kumain mga kasolid, magsha-shoutout na po ako. Shoutout po kay I. Garcia 1301. Shoutout po kay Smiley Cyrus, Vad Skytech, Happy Time, shoutout po. Madam Mini Crafty Lady from Taiwan, Nongski TV, Dance Mail, shoutout. Michael Saad, Gamer Bro, shoutout po. MN Village Girl Eating Show, shoutout sa'yo. Sunflower Kitchen, shoutout po. Pinoy Cooking TV, shoutout po. Ang mga kamarites natin, Marites Vlog, anong details ngayon? Mga kamarites Vlog. Ang chismis. JR Pagaduan ng Tarlac, shoutout. Si Yasmin Bukod at si Boss Rolando Bukod.
Si Boss Randy Serrano at ang buong Serrano family, shoutout po sa inyo. Bukid Vlog, mga kabukid, shoutout sa inyo. Si Ekim Salazar Update, shoutout sa iyo. Family G, shoutout po. Si Sir Cesar Evaristo from Japan, shoutout. Gardening Perth, Western Australia, shoutout po. Yun, dito na po natatapos ang ating masayang kainan at lutuan. Sana po nag-enjoy kayo sa ating niluto ngayon at sana po gayon nyo ang recipe ito. At shoutout po sa ating mga silent viewers at sa mga bago pa po sa channel, sana po mag-subscribe na kayo. Hanggang dito na lang po mga kasolid.